ikaw, gaaha kayo, gahapon, kalagot ko. Ang galagot mo nga. Ano? Kasi kalagutan niyo mo. Kaya nga. Ano naman? Bitter Asa ka ka na. may sapon na? Ano lang, continue. Ang bawon na din. Memorable nga kuan ba? Situation, di ba? Mas nindot nga ana natay memories nga di makalimtan mo ning first date. Na panahon nakita balak tanongin, may pag-asa ba kung bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba? Balik ko sa Naga. Napamating ko, ano na, alas 6. Klase? Mag na may stage places kailangan namin. Compulsory na hindi umaten. Basta. Asa dito inyo ha? Kabungahan. Kabungahan? Bukid. So asa Mount na upa na? Ang good, asa? Mo na, Mount na upa. Sinlay Mount na upa. Lay nagdermon na upa. Bito famous man na siya nga mga kanasa. Pero nindot na mo, siguro na kay makita man naga, di ba? Basi, dili oy, di man makita ang naga. Magduk na lang, magduk. Magdo. Kan na kay nindot siya makita ang naga, di ba? Nice. Nindot kayo pares mo ba? Ang tagal na panahon nakita balak tanongin, may pag-asa ba kung bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kita dapat mahalin, pero wag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa handa di naman ako mainipin, di pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang to gagawin, na araw-araw kita dapat